Dahil sa sinabi nito, nabuo sa isipan ni Tomas ang manahimik upang pagmatyaga ng paligid. Nagpasya siya noong manggamot na lamang alinsunod sa kagustuhan ng padre de pamilya ng kanilang tahanan. Ayon sa kanya, na hanggat wala siyang makakasalubong o makakaharap na demonyo, iiwas siya ng gulo. Mananatili din ang kanyang pagtulong sa mga nangangailangan kung ito man ay magkukusang tumungo sa kanilang tahanan. Matapos nilang mapagkasunduan ang kanyang gagawin, agad din naman itong inumpisahan ni Tomas. Hindi na siya nagdalawang isip na sundin ang kanyang ama para sa kapanatagan ng isipan nito. Sa paglipas ng araw, linggo at buwan, unti-unti nang nabubuhay ng payapa ang kanilang pamilya. Bibihira na ding makaramdam si Tomas ng kakaiba sa kanilang baryo na maaaring resulta ng kanyang mga ginawang pagharap sa mga aswang na kanyang nakalaban. Kapag meron siya noong libreng oras, ninanais niyang tumungo sa tuktok ng banahaw. Isinasabay niya ang kanyang pamamanata at pangunguha ng prutas nang sa gayoy may kabuluhan din para sa kanyang pamilya ang oras na kanyang sinayang sa bundok. Halos sa loob ng isang buwan, 15 beses kung umakyat doon si Tomas. Alam na niya ang pasikot-sikot sa bundok, maging ang iilang mga masukal na daan patungo sa dalawa nitong katabing rurok. May iilan na din siya noong nakilalang engkanto sa lugar na nasa kaanyuan ng puting usa at baboy ramo. Isang araw, muling pumanhik si Tomas sa bundok ng banahaw. Kasama niya noon ang kanyang ama para manguha ng prutas at iba pang makakain. Bago sila tumungo sa bundok, kabilin-bilinan niya rito, huwag pipitas ng bunga o papatay ng kahit na anong hayop hanggat hindi niya sinasabi. Mapanganib kasing gawin ng ganoong bagay, lalo pat hindi lang bastang mga engkanto ang nangangalaga sa bawat hayop na namumuhay doon. Kahit kilala niya ang mga ito, mas mainam pa rin na nagbigay sila dito ng respeto kahit papaano. Sa pagpasok nila sa paanan ng bundok banahaw, hindi naman magkamayaw sa tuwa ang kanyang ama dahil sa kagilagilalas na presensya ng buong lugar. Bagaman ilang ulit na siyang nakapanhik roon, patuloy pa rin siyang nahihiwagahan sa presensyang ibinibigay ng bundok. Alam mo, Tomas, kung lupa lang natin itong lugar na ito, dito na tayo tumira. Tingnan mo naman ang paligid. Napakaganda. Ito na yata ang pinakaangkop na tirahan ng isang pamilya na naghahangad ng kapayapaan sa kanilang mga sarili. Pakiramdam ko, kung dito tayo nakatira, madalang sa atin ang gumawa ng masama. Wika ng kanyang ama. Kaya nga ho tay, noong unang pasok ko din dito, gustong-gusto ko na ditong tumira. Pero napag-isip-isip ko, mawawala sa atin ang ating mga kaibigang nakasanayan na nating makita. Sagot naman dito ni Tomas. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagtahak ng daan, agad naman nilang narating ang kalagitnaan ng bundok. Gulat na gulat noon ang kanyang ama, gawa ng inaasahan itong ilang oras pa ang kanilang bubunuin, makarating lamang sa lugar na yon. Ipinaliwanag naman ni Tomas sa kanyang ama ang rason kung bakit napakadali para sa kanila na akyatin ng banahaw. Ayon sa kanya, matagal na siyang may basbas ng bundok. Kapag pumapanhik siya sa lugar na yon, kusang binubuksan ng mga tagapagbantay ang isang lagusang hindi nila nakikita. Nagdudulot ito ng pag-iksi ng daang kanilang tinatahak para marating ng hindi nakakaramdam ng pagod ang tuktok ng bundok. Dagdag pa ni Tomas na sa dinami-rami ng taong pumapanhik sa banahaw,
tanging siya lamang ang kinalulugdan ng mga engkantong naninirahan sa lugar. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang tuktok ng bundok. Pagsilay nila papaikot, tumambad sa kanila ang dalawang maliit na rurok nito, kung saan kabilang doon ang tuktok ng San Cristobal. Habang pinagmamasdan nila ang lugar na yon, kitang-kita nila ang makakapal na ulap doon na parabang nagsisilbing pangkubli ng kung anumang demonyong nananatili sa tuktok. Manghang-mangha sila Tomas sa pagtitig sa Cristobal na parabang meron doong kahali-hali ng bagay sa kabila ng kakaibang enerhiya na pumapalibot sa lugar. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang kanilang paningin sa apat na punong may nakasalansang bato nang maramdaman niya ang paglitaw ng matanda. May hawak-hawak yung isang uri ng sundang na dahan-dahan naman itong pinapatalim gamit ang isang patay na bato. Sa likurang bahagi ng matanda, tumambad kay Tomas at sa kanyang ama ang isang lalaking unang beses pa lamang niyang nakita. Paglalarawan niya sa nilalang na yon, meron itong bungong suot-suot sa itaas na bahagi ng kanyang ulo na parabang sumisimbolo sa bungo ng isang mabangis na hayop. May mga nakatali din itong matatalas na kuko sa kanyang mga kamay na halos hindi nila mawari kung para saan. Gawa din sa balat ng hayop ang kabuang kasuotan nito at kahit sa malayo, kitang-kita nila ang napakagandang tindig ng pangangatawan ng lalaki. Pagsilay ni Tomas sa may bandang bewang nito, nasipat niya ang dalawang ginintoang palakol na nakasukbit at pawang yon ang pangunahing armas ng nilalang sa pakikipaglaban. Magandang hapon, Tomas. Masaya ko't isinama mo dito ang iyong ama. Nga pala, kasama natin ngayon ang pinakamakapangyarihang engkantado dito sa bundok. Siya si Elpin, hanay sa dugo at uri ng mga mababangis na subhi. Wika ng matanda. Matapos nitong makapagsalita, bigla namang nag-anyong lobo ang nilalang na yon habang dahan-dahang naglalakad papalapit sa kanila. Pagharap nito sa kanya, bigla din naman itong bumalik sa dati nitong anyo habang hawak-hawak ang isang bao. Isinilid nito sa loob ng bao ang kanyang hintuturo na kung saan doon nasilayan ni Tomas ang kulay pulang pulbos na halos hindi niya mawari kung ano. Inilapat ang pulbos na yon sa noo nilang mag-ama at kasabay nito ang dahan-dahan nitong pagbalik sa likurang bahagi ng matanda. Para sa mga hindi nakakaalam, ang subhi ay isang uri ng engkanto na kilala bilang sa pagiging mabangis nito. Bagaman nasa panig sila ng kanan, para silang mga demonyong nagwawala kung meron silang mga nilalang nakaaway. Wala din itong awa sa kanilang mga katawan laban sa mga nilalang na gumawa sa kanila ng masama. Dagdag pa ni Tomas, hindi gaanong matunog ang uri ni Elpin dahil sa mga kauri nito na ninanais na manirahan sa pinakapuso ng gubat kung saan hindi ito naaabot ng tao. Kapag ang isang ordinaryong tao ay nagkaroon ng pagkakataong makaharap ang isang subhi, maaaring hindi nito mamamalayan na tuluyan na pala siyang iniwan ng anghel na gumagabay sa kanya mula pagkabata. Isa yon sa mga abilidad ng subhi na siyang napakamapanganib para sa tao. Alam niyo naman, hindi ba, kung ano ang mangyayari sa isang tao kapag iniwan ito ng kanyang gabay na anghel? Kamalasan hanggang kamatayan ang matatamo nito at kung mamalas-malasin pa, maaaring mahawa nito ang iba pang gabay ng kanyang mga kakilala. Yun din ang naging rason ng mga subhi kung bakit ninais ng mga itong mamuhay ng payapa
sa puso ng gubat kasama ang iilang mga uri ng engkantado at elemento. Matapos itong formal na magpakilala sa kanila, ang ama naman noon ni Tomas halos mapanganga na lamang sa kanyang mga nakikita. Hindi nito sukat akalain na makakatagpo sila ng ganoong uri ng nilalang sa bundok na siya namang nagbigay kilabot sa kanyang buong katawan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, hindi na nag-alangang magtanong ang ama ni Tomas sa matanda. Manong, matagal ko na hong hinahangad na kayo ay makita. Akala ko noong una, ang iyong istorya ay isa lang ditong alamat. Matanong ko lang ho, kailan at papaano ho kayo nakarating sa lugar na ito? Seryosong tanong ng ama ni Tomas. Pagkarinig nito ng matanda, ngumiti lang naman yun sa kanya habang dahan-dahang hinahawi ang ulap sa langit. Sinabihan sila nitong tumitig doon na siya namang agad nilang ginawa. Pagsilay nila sa ulap, laking gulat na lamang nila Tomas nang masipat nila ang eksaktong kaganapan ilang daang taon na ang nakakaraan. Ayon sa mga bagay na kanyang nasilayan, bumaba ang matandang anghel sa pamamagitan ng isang ulap na nagkorting wangis nito. Wala pa noong katao-tao sa lugar at may iilang tribo pa lamang ang naninirahan doon. Sa ilang daang taon nitong paninirahan sa Banahaw, may mga katutubo itong nakilala na binigyan din niya ng kanyang basbas. Napakabuti ng anghel na yon sa mga taong may mabubuting hangarin na nagagawi sa kanyang lugar. Ang iilan sa mga ito, binigyan niya din ng mutya, subalit hindi kaparehas ng tangan ni Tomas. Ayon sa matandang anghel, dalisay ng puso ang pinagbabasehan nito para maibigay niya ang hinahangad ng isang tao. Sa kaso ni Tomas, kaya balahibo ang mutsyang ibinigay niya rito dahil sa lahat ng taong kanyang nakilala, ito lamang ang may kakayahan para masilayan ang liwanag na ginagawa niya. Sa pagpapatuloy ng paglakbay ng diwa nila Tomas, nasipat nila ang iilang mga demonyong naiinggit sa harapang rurok ng bundok. Animoy nag-umpisang manirahan doon ang matandang anghel at yun din ang naging hudyat sa mga nilalang para mag-umpisang manirahan sa bundok ng Cristobal. Subalit dahil sa proteksyon ng matanda sa mga taong naninirahan papaikot ng bundok, kailan may walang nabiktimang tao ang mga ito. Akala ng anghel magtutuloy-tuloy na ang ganoong sitwasyon, subalit dumating ang isang pagkakataon nang masipat niya ang isang binatang albularyo na umiiyak habang pumapanhik sa bundok ng San Cristobal. Binasa niya ang isipan nito at doon niya nasipat ang tinatago nitong puot sa lahat ng taong kilala ng albularyo. Kitang-kita ng matandang anghel ang masalimuot na nangyari sa binata na maaaring nag-udyok dito para lumipat sa kaliwa. Ayon pa sa matanda, kilalang dalubhasa na albularyo ang binatang yon sa kanilang lugar. Pinilit niya pa itong kausapin sa pamamagitan ng isipan pero hindi niya yon magawa-gawang mapasok gawa ng napakadilim na ng puso nito. Nasipat din niya sa binatang yon ang bahid ng dugo ng anghel na nagbantay dito mula noong isinilang yon sa mundo. Dahil sa kanyang mga nakita, inakala niyang ito mismo ang pumatay sa nilalang na gumagabay dito. Wala na siyang pagpipilian kundi hayaan na lamang ito at ipagawa dito ang anumang kanyang gusto. Sa pagpasok ng binatang albularyo sa bundok ng San Cristobal, bigla din naman yung naglaho sa paningin ng matanda na kasalukuyang nagmamasid sa tuktok. Kinagabihan noon, nasipat niya itong nakipagkasundo sa isang dyablo sa tuktok ng San Cristobal kung saan kitang-kita niya ang pag-abot ng isang demonyo ng bertud nito.
Pagkuha nito ng binata, agad din namang binalot ng napakakapal na ulap ang kinaroroonan nito. Magmula noon, hindi na nasilayan ng anghel ang binata. Mariin din siyang naniniwala na habang nag-uusap sila Tomas, nasisiguro niyang buhay pa ang albularyong yon. Nagkukubli lang ito sa pinakailalim ng bundok at naghihintay ng kanyang pagbabalik. Matapos nilang marinig ang kwentong yon, maging si Tomas ay halos hindi makapaniwala. Sa pagkakaalam niya kasi, sa pangitaing ipinasilay sa kanila ng anghel, ilang daan taon na ang nakakaraan magmula nang pumasok ang binatang yon sa bundok ng San Cristobal. Ginoo, posible bang mabuhay ang isang tao ng ilang daang taon? Nagtatakang tanong ni Tomas. Walang imposible, Tomas. Tandaan mo, sa lahat ng naniniwala, walang imposible. At kapag demonyo na mismo ang gumawa, gagawin nito ang lahat mamanipula lamang ang manikang kanyang pinaglalaruan. Sa tinagal-tagal ko na sa lugar na ito, wala pa akong nakitang tao na ganoon kasama ang presensya. Mas mainam na hayaan na lamang natin ang albularyong yon sa San Cristobal para naman maging mapayapa ang ating pamumuhay. Wala din naman siyang ginagawa, kaya hindi rason para puwersahan natin siyang pasukin at parusahan. Maging ako man, aminadong hindi ko gaanong nasilip ang kanyang dahilan kung bakit siya nagkaganon. Ano man ang kanyang rason, sigurado akong napakalalim nito. Paliwanag naman sa kanya ng matanda. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, minabuti na lamang ni Tomas na hayaan ang anuman sa mga demonyong naninirahan sa San Cristobal. Ayon sa matanda, kinakailangan nilang gumawa ng aksyon kapag nakikita na nilang may iilang mga ordinaryong tao ang nadadamay. Kahit kasi mas makapangyarihan sila sa mga ito, hindi nila kinakailangang maging kampante at magpadalos-dalos sa kanilang mga nais gawin. Ilang minuto pa ang lumipas, nabaling ang kanilang usapan nang biglang lumapit sa kanya si Elpin. Inabutan siya nito ng isang matalas na kuko ng hayop, simbolo ng paghahangad nitong pumasailalim sa kanyang kapangyarihan. Tanggapin mo na yan, Tomas, sapagkat yan ang hangad ni Elpin kung bakit nagpakita siya sa iyo ngayong araw na ito. Wika ng matanda. Nang marinig ito ni Tomas, taus-puso naman niyang kinuha ang kuko. Pagkuha niya rito, agad namang napaluhod sa kanyang harapan ng subhi habang nagsasabi ng, Maraming salamat sa iyong pagpapaunlak. Ikinagagalak kong makatulong sa iyong paglalakbay. Matapos nitong makapagsalita, bigla din namang lumiwanag ng kulay berde at dilaw ang buong katawan nito at kasabay nito ang dahan-dahan nitong paglaho. Nang mawala na sa kanilang harapan si Elpin, dahan-dahan namang lumapit si Tomas sa matanda upang makipag-usap. Hinayaan na muna niya ang kanyang amang patuloy na nakatingala sa langit habang malalim na iniisip ang mga bagay na nagawa nitong masilayan. Ilang minuto pa ang lumipas, doon inilahad ni Tomas kung bakit labis ang pagkabahala ng kanyang ama sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Hindi kasi siya naniniwala noon na merong iba pang nilalang na makakapantay sa kanyang tinatangang lakas. Kaya sila napabisita ng bundok ay para malaman sa matanda kung totoo ba ang haka-hakang ibinabalita ng kanyang ama. Nang marinig ito ng anghel, seryoso lang naman yung nakatitig sa kanya habang nagwiwika ng, Kagaya ng mga anghel sa ordo ng Panginoon, meron din namang mga demonyong kapantay
at minsan humihigit pa sa aming kakayahan. Tandaan mo, Tomas, ang mga demonyo, mga anghel din yan. Subalit huwag mo silang alalahanin. Ang alalahanin mo ay ang kagaya ng albularyong inilahad ko sa iyo. Sinasabi ko sa iyo, Tomas, iwasan mo ang taong yon. Huwag kang gagawa ng hakbang na maaaring makakakuha ng kanyang atensyon. Ang gawin mo ay manggamot ka lang. Tulungan mo ang lahat ng mga nangangailangan dahil sa gawain mong yan, lubusan kang kalulugdan ng ating Ama. Nang marinig ni Tomas ang sinabi nito, bigla naman siyang napayuko, pagpapakita ng kanyang pagsang-ayon at paggalang. Sa muling pagbalik niya ng paningin sa matanda, bigla na lamang itong naglaho, indikasyon ng pagtatapos ng kanilang usapan. Matapos ang mga pangyayaring yon, dali-dali din naman siyang lumapit sa kanyang ama upang yayain na yung umuwi. Napakasaya nila noong araw na yon, gawa ng nakakilala sila ng bagong kaibigan at nagkaroon ng kaliwanagan ang kanilang isipan. Nang makabalik na sila sa kanilang tahanan, bumungad sa kanila ang kanyang ina na matyagang naghihintay sa labas ng kanilang bahay. Paglapit nila, halata sa pagmumukha nito ang nagbabadya nitong galit. Minabuti ni Tomas na hayaan na lamang yun sa kanyang ama nang sa gayoy hindi siya madamay. Tatlong araw ang lumipas magmula noong nangyari ang bagay na yon. Merong bumisita sa kanilang bahay na isang pasyente. Nasa edad 23 taong gulang na ang lalaking yon na halos butot balat na ang buong katawan. Pagpasok nito sa kanilang tahanan, panay ang paglaway nito na para bang hindi ito sanay sa maaliwalas na bahay. Sa unang tingin doon ni Tomas, alam na niyang nayanggaw ang lalaking yon, kung kaya't ang tanging nagawa na lamang niya, ihanda ang mga langis at halamang gamot na kanyang gagamitin. Ale, ano hong nangyari dito? Tanong ni Tomas sa asawa nitong kasama. Hindi ho namin alam, Tomas, kung ano nangyari sa kanya eh. Basta ang natatandaan ko, noong nakaraang linggo pag uwi niya, balisa na siya at tulala. Akala ko kung ano lang kaya hinayaan namin. Hanggang sa lumala na ito ng lumala. Labis na ding naapektuhan ng kanyang pagkain. Kaya siya nangayayat ng ganyan. Maiyak-iyak na paliwanag naman ng babae. Pagkarinig dito ni Tomas, agad naman niyang tinapat ang babae na nayanggawang kasama nito. Bagaman hindi kapani-paniwala para dito ang sinabi ni Tomas, nasisiguro niyang walang duda na biktima ang lalaking yon ng yanggaw. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, nagpasya siyang pagpahingahin na muna ang lalaking yon nang sa gayoy mapawi ang pagod nito sa paglalakad. Pinaabot niya yon ng hapon upang masigurong hindi manganganib ang buhay nito sa oras na mag-umpisa na siyang manggamot. Ayon kay Tomas, hindi naman mahirap manggamot ng nayanggaw basta alam mo lang ang iyong ginagawa. Nagiging mahirap lang ito kung sa maling albularyo ka tumungo. Kahit anong tagal na sa katawan ng isang tao ang yanggaw, hanggat hindi pa ito nakakatikim ng sariwang karne, magagawa niya pa yung maibalik sa dati. Dagdag pa niya na, ang pinakamahirap na parte ng panggagamot sa taong may yanggaw ay ang pagpapalabas sa sisiw na nagtatago sa kalooban nito. Hanggat hindi mo napapalabas ang sisiw na yon, patuloy pa ring nasa bingit ng panganib ang pasyenteng pilit mong ginagamot. May posibilidad kasing mamatay ito sa oras na hindi mo makuha ang yanggaw na nagawa mong patayin sa loob ng katawan nito. Ang mga aswang kasi, meron niyang mga usal na ibinabalot sa kanilang yanggaw upang magsilbi nitong proteksyon at armas.
Ilang oras lang din ang itatagal kapag namatay ang Yanggaw bago tuluyang magkaroon ng bisa ang mga buhay na kataga. Sa pagtungtong ng 3:00 ng hapon, inumpisahan na nga ni Tomas ang kanyang paghilot. Una niyang ginawa, binuhusan ng langis ang buong katawan nito habang marahang kinakapa ang parteng likod ng kanyang pasyente at dibdib. Hinubad niya din ang kabuang saplot nito nang sa gayoy magawa niyang makita ang mga butas nito sa katawan na maaaring nilalagusan ng Yanggaw tuwing gabi. Bagaman napakabaho ng lalaking yon dahil sa ilang araw nitong hindi pagligo, pinilit itong tiisin ni Tomas. Maya-maya pa, nagawa na nga niyang matukoy ang kinaroroonan ng Yanggaw sa pamamagitan ng pagkapa sa maliit na bukol na nilikha nito. Nasa bandang singit ang bukol na yon, kung kaya't doon niya inumpisahan ang dahan-dahan niyang paghilot. Habang hinihimas niya ang may parteng bewang ng lalaki, kitang-kita niya ang paglalim ng hininga nito, indikasyon na nasasaktan yon sa kanyang ginagawa. Upang hindi maabala ng husto ang kanyang paghihilot, nagpatulong siya sa kanyang ama. Tinali nila ng isang matibay na baging ang katawan ng kanyang pasyente, nang sa gayoy hindi na ito makapiglas sa oras na tatangkain na niyang patayin ang Yanggaw na nanananahan sa kalooban nito. Pagtanto ni Tomas na nakatali na yon ng husto, buong lakas naman niyang pinisilang bukol na yon papailalim. Hindi pa man niya nahahawakan ng Yanggaw, laking gulat na lamang ng kanyang ama at ng asawa ng pasyente nang biglang sumigaw ng napakalakas ang lalaking yon. Nagpupumilit pa yung magpumiglas hanggang sa dumating ang puntong ramdam na ni Tomas ang pagyanig ng kanilang papag. Manatili ka! Huwag mong kukontrahin! Kung ayaw mong patayin ko pati ang pinanggalingan mo! Okay, grabe sobrang angas nitong episode na to. Isipin ninyo may nakita ng tatay niya yung kung saan nanggaling yung mutya niya, yung balahibo ng anghel. Tas pangalawa yung pangalan ba nun, yung Encanto. Sobrang angas nun. Ngayon ko lang narinig yun, tapos pinakamalakas sa bundok ng Banahaw. Malamang yung mga umaakit dyan ng Banahaw, yung may mga panata. Alam ko, narinig nyo na yan. Kasi ako, first time ko lang tong marinig kahit ilang beses nang nakakit ng Banahaw si Johnny tsaka yung tatay ko. Ngayon ko lang nalaman to. Tsaka isa pa, ang sinabi dito sa episode na to, yung San Cristobal may binatado na antingero na sumailalim sa impluensya ng demonyo. Malamang sa malamang, ito yung dahilan kung bakit talaga nagtatalo tong dalawang bundok na to. Pero para di kayo mabitin, sunod kagad natin yung 5. Yun lang. Salamat.